Hoy, ikaw, nakamove on ka na ba? O hindi pa? Ano? Hindi mo alam ano? Mag-intro muna tayo. We rise up from the dust and claim my throne. Paano ba malalaman kung nakamove on ka na? Ito po ang mga senyales kung ikaw ay nakamove on na. Una, yung iniiwasan mong kanta noon, nagagawa mo na ulit, kantahin ngayon. Matanda lang, sana'y di tayo magbago. Pero hindi pa tumanda, nagbago na. Kasi may bago na. Kahit maputi na ang buhok ko, todo na to. Pangalawa, yung pictures na hindi mo kayang burahin noon, nagkagawa mo ng burahin ngayon. Wow! Ang saya-saya namin Wow! Ang lahi ng tawa niya. Ang saya niya. Ang saya niya kasi alam niyang niloloko ka niya. Wow! Delete ko nga. Sa Messenger. Kumain ka na ba? Mahal naman kita. Walang iba. Talaga? Mahal walang iba. Pero naghanap naman ng iba. Pangatlo, noon ay ayaw mo siyang mabanggit sa kaibigan mo. Ngayon ay nagkagawa mo na siyang ikwento sa mga kaibigan mo. Hello, Besh. Saan pa kayo ng boyfriend mo? Oo. Paborito namin kumain dyan. Sa Lugawan, tsaka sa Parisan. Oo, Besh. Paborito niya yan. Oo. Gabi-gabi kaming kumakain dyan. At tsaka kumakain din kami sa Tapsilugan, malapit dyan. Oo, Besh. Masarap yung ano nila. Yung itlog na may kasamang hotdog. Pang-apat. Noon ay ayaw mo siyang makita dahil nasasaktan ka. Pero ngayon ay okay ka na. Oh, tumawag ka. Hi, baby. Hello? Oh, bakit ka tumawag? Ay, oo, okay na ako simula nung wala ka na sa buhay ko. Sobrang dami na nangyari sa buhay ko ngayon. Dami ng mga ganang nangyari sa buhay ko. Naging vlogger na nga ako hindi mo ba alam? Naka-move on ako? Oo naman, matagal na ako naka-move on. Ha? Ano? Bakit hindi ako lumaban? Anong lumaban? Sa pag-iibigan natin? Hindi lahat ng pagmamahal ay dapat ilaban. Panglima, ngayon ay natatawa ka na dahil hindi mo alam kung bakit mo siya minahal noon. Bakit ko kaya minahal tong mukong na to? Gago naman, babaero naman. Naku, ilang ulit ko na itong nakikita may kasamang iba, may maraming ka-chat. Ay, naku. Bakit ko kaya minahal ito? Minsan kasi, kahit alam mo na ang katotohanan, nagbubulag-bulagan ka pa. Leslie? Ay, nakukuha mo ng mahalin ang sarili mo. Ayun mga langga, okay lang masaktan, ang importante, ikaw ay may natutunan. Never forget to love yourself kasi kahit mamalaman sa iyo ang lahat o iwan ka man ng taong mahal mo,
andyan pa rin yung sarili mo na nagmamahal sa'yo. Huwag magmadali pagdating sa pag-ibig. Sa lahat ng mga single ladies dyan, isama na rin po ninyo ito sa prayer ninyo. Lord, ihahabilin ko po sa inyo ang aking puso at kung may handa na pong magmahal nito, hayaan niyo po itong hingin niya ito sa iyo. Humingi ka lang kay Lord kahit imposible, pero pagdating sa Kanya lahat ng bagay ay hindi imposible. Sa lahat po ng mga palangga ko dyan, huwag kalimutang mag-like, mag-share, and mag-subscribe. And please click the notification bell at mag-comment na rin po kayo sa gusto nyo pong gagawan ko ng video. Hanggang sa uulitin mga langga, I love you! Mwah!